May itong kanukaring priority programs na ng lokal kapaniblan ng siyudad San Fernando, Pampanga in youth development. Ay niya naman king mumunang pamikatagon king mabilog ka siyudad, may itong nga esports tournament imi organisa. Apinin ng Mobile Legends Bang Bang o MLBB, nung nukarin miras laging 32 teams iba't karimiyalo ang barangay ki siyudad, ding miniligligan. The objective of our mayor is to really develop the youth, okay? Isa priority po niya is talagang mag-accelerate yung development ng youth natin sa San Fernando. So hindi lang po sa edukasyon, pati sa sports, pati rin po sa mga lifestyle nila. Gusto po nila ni mayor is hindi lang po sila matuto pero mag-enjoy po sila. So alam naman po natin yung esports ngayon, it's an emerging profession. Hindi lang po siya ngayon pang pastime but rather pinagkakakitaan na ng mga tao ngayon. And yung kabataan natin, sila po ang mga main beneficiaries sa mga ganitong developments. Kapamilatan na muna manini, magnasa lang mas maging involved na rin kayanakan karing aktibidad na ning syudad. May daw ning preliminaries na ning ML tournament niya ni Lunes, June 24, kabang king Webes, June 27, ing finals. Parti niya ini ng Information and Communication Technology o ICT Summit at darao na ni City Government. Makaangklaya muna maniniking nasang magiyang smart, sustainable city ing San Fernando. Over time talaga po nakikita natin na nagde-develop na. So meron na po tayong nagagawang mga free wifi sites, meron na po tayong mga community learning hubs, through innovation din po yon. Tapos meron na po tayong mga community learning centers, career forums, and ito yung mga ganitong mga projects. So it's a long process po, pero little by little, talaga po na-achieve natin yung ating goal. And kaya po yung theme ng ating ICT Summit this year is Level Up. Kasi we are leveling up. From the activation, we are now incorporating more initiatives, more activities for the development of our ICT community in San Fernando po. Samantala, kaya biya ka rin aliwa pang manayang aktibidad king dartang ICT Summit king June 26 at 27 ning diskusyon dikil king cybersecurity at aliwa po. We are inviting all of you po to participate our upcoming ICT Summit this coming 26 and 27 June dito po sa SMCT Pampanga Activity Center. Please expect na talaga po magiging magiging engaging at magiging meaningful po yung mga discussions natin. Punta lang po kayo, for sure madami po tayong mga freebies and prizes to be given away. Mag-enjoy po lahat kayo, so we'll see you there. Maraming salamat po. Ako, Inkia kayong Talasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.